Ito kasi sa e-bike. Ito yung pinaka ano nila, yung warehouse nila. Laki ng ano nila dito. Sila yung palagi nasa yung sa YouTube. Meron sila dito booth. Talagang pero hindi ka pwede kang order sa ano lang sa labas, tapos ilalabas nila yung item. Kasi COVID so yung kanilang pinaka mga display hindi open sa public na. Order lang ako ng HPA tank. Tsaka yung conversion CO2 to HPA.